Welcome back again mga ka-familiar to my channel. Kung bago pa ka sa akong channel, don't forget to subscribe at hit the notification bell. So, kaya wali pa may mga tao magdali-dali tag-istorya diri. So, kita man ni Lubi. So, regards na ko sa mga dato diha ang wala pa ka-experience amin yung Lubi. So, karon ay magkuanta kagod. Okay, mag-start ka. In 3, 2, 1. So, magkagod guys. Unin yung dili sa kilid. Basta ingon sila o papulo. Ingon dili sa kilid. So, nara mo banday ko anong baligya ang katong powder nga lubi? Ano sa to? Para tunod. Kung mas ganun dyan mag-effort, hihirapan. Let's go for the kagud. Imposibleng mapatawa. Moments later. Guys, kayo na dyan, iwan. Ay, dalawa sa isang papa, mga ay. Kaya na ilang ito, ako magulong, mangkit ko ba? Nagkulitan ko ito. Kaliwan na lang, kuya. Ay, ako dira kayo. Ano mga ma-out di pwede dili? Dagan. Dagan na siya, kapoy na siya. Kadula. Ay, kuwan, sana, nilok sa pangkang. Sus niya, ang mga bata na, natulog ka ng Second round. Just then. May gana. No? Kapilit ka mga tututi. Namin mga tututi, kaya dyan ako sa bawa sa labas. I've been losing hope. When you're next to me, I can barely breathe and I could walk alone. Yeah, I could walk alone, but I could really use some company. I've been losing hope. 80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying.
Moments later. So, mga ito mga kapamilya, salamat sa pagdagad sa akong pagkagod, no? Ingatong kuan, binagat po kami nung na akong pagkagod. Mga effortless kaayo, binagat pagbanggod, tulo-tulo, singot kamay, ana. So, kung yung mama, yung papa, tapulan magkagod, kamo tapulan mo magkagod. Ako, naara ko diri, just PM me. So, chatan lang tamo niya ka ng iha. Irito ko sa inyong mga kuan diha. Kasi linganan nga hilig magpakagod. Ay, nang magpalit atong mga powder, katong isagol sa kuan, ug mag tinunuan mo kay gasto kayo. Mangawat lang tas silingan og lubid na ko like. So salamat dahil kayo sa paglantaw. Kablo ko nga gikapoy kay mga mahipot. Bitaw mga ka-family na so kung akong question, kung naka-experience na ba mo magkagod, comment down below yes or no. Kaya ito nang i-1. Ito nang i-shoutout ang bandiha. Mag-shoutout ko next na po video. So thank you guys for watching my video. Again, if you love watching my video, don't forget to like, share, and subscribe, and also hit the notification bell for more updates on my next video. By the way, this is Phil Chow, your vlogger for today. Goodbye. See you guys.